is, kasi nga, may budget naman for all these purchases, programs, yung mga national and local governments, yung muna kukunin. So wala allocation But we'll push for at least dun sa DA tsaka sa AMAS, yung Agricultural Marketing agency ng DA, mabigyan ng support. Pero kulang pa rin. Right now, 100 billion na. 70 billion sa DA mismo, another 30 billion sa infra, sa irrigation. So maliit. So, i-propose nyo na increase? Well, at least for the Sagip Saka, maghahanap tayo ng paano natin mapopondohan. Magkano sana? Well, ang initial estimates natin is around, initially at least 300 million. Pero we will figure it out kung anong, para lang to get it going. Sabi namin kay Secretary Dap, kailangan bumibili na direkta sa farmers. Meron ng mga negotiated contracts. At yun ang ating itutulak para magkaroon na ng proof of concept. Sino mo yan? 1,500 municipalities, 100 plus 16 cities, 84 provinces. Lahat yan may budget para sa agriculture products, feeding program, etc. Hindi man lahat, pero marami dyan. Ang laki ng magiging effect pag direkta ng bumibili at nagiging big brother pang equalizer sa middleman.